wala na. Ay, malaki ito. Wala, malaki. Ayun. Ay, parang parehas. Oh. Uy, ang ganda. Sabi ko na nga ba, grabe na laki mo ito eh. Maganda ba? Malaki. Ay, ano ba to? Ay, ala, laki. Patsoy, ang laki. Ay, grabe. Grabe, nag-champion na. Grabe, ang laki. Shoutout nga pala sa mga tropa natin dito. Grabe mga katsoy. Yun oh, good morning mga katsoy. Ayun oh, welcome ulit sa panibawang fishing adventures natin mga katsoy. So re-resbakan natin ito mga katsoy, Isla Lecture sa Taguig, Lower Bicutan. Yun ang tamang address nito mga katsoy. So shoutout nga pala sa nakasama natin nung nakaraan na adventures natin dito, si Ayana Borja at si Rodolfo de la Cruz. Yun, thank you sa inyo mga katsoy. At yun nga, napakaganda ng kinalabasan ng fishing adventures natin nung nakaraan na yun. So yun mga katoy, hintayin natin mga katoy yung mga magiging kasama natin dito. Napakarami natin dito mga katoy mamaya. Kay Kelborax at si Kabiwas TV at saka si Bata TV pupunta dito mga katoy. Galing pa ng Bicol yun. So abangan natin mga katoy mamaya. So yun, so sa ngayon mga katoy, bali magka-shoutout muna tayo. Bali lalagyan na lang ng leader line to. Yan Uy, nakaabang na yan mga katoy. So yun, shoutout tayo mga toy. Ayun, shoutout nga pala kay Katchoy Aris at sa mga kasama niyang fishing brothers ng Laguna. Yun, shoutout Katchoy. At GC Adventures, yun, shoutout Katchoy. Kay Banwit Fishing TV, yun, shoutout Katchoy. At shoutout kay Padibong Hisita. Yan, shoutout sa inyo mga toy, sa mga taga Bicol dyan, sa may Santo Domingo Nabua, Camarines Store. Yun. Maraming salamat sa inyo sa suporta. Maraming salamat sa inyo mga toy. Ayan Fishing TV from Binyan, Laguna. Yun, shout sa inyo Katchoy. Nagkabulol-bulol na tayo. At shoutout nga pala sa mga adik fishing daw na nagpapashoutout sa inyo, si Katchoy Delmar. Yun, Dumagit. At shoutout kay Hino Pagaduan. Yun, shoutout sa inyo Katchoy, mga bago natin subscribers to. At shoutout sa lahat ng BSF Anglers from Wesley Cacao. Yun, shoutout sa inyo mga katoy. Thank you. At kay Ryan Ulidan from Binyan, Laguna. So yun mga katoy, bali tara. Samahan nyo po ako dito katoy para swertein tayo. Mamaya na lang ulit mga katoy yung additional na shoutout sa dulo para panoorin nyo mga katoy yung video na to na buo. So yun, tara. Maraming salamat nga pala sa mga silent viewers natin. Thank you sa inyo mga toy. Yan mga toy, unang sit up natin. Yung lalim mga toy, lang, mga 3/4 meters. Yan. Ganda ng tayo mga toy. Grabe mga toy yung nakaraan adventures natin dito. Grabe ka, kasi tap ko pa lang Kasi nag-intro kasi ko nilagay ko lang. Paglagay ko talagang binakbakan ng binakbakan. So nagkagulo-gulo talaga yung natin talaga nung time na yun. So sana ganun pa rin yung maranasan natin ngayon. Wag pala kasi masyadong pagod yung mga ganun natin. Dapat yung yung light lang. Wag naman ganun ko, pagdating ko pa lang bakbak ng kagad. So ganda kasi nung panahon nun mga pangalawang sit up natin, lang muna, half meters. Kasi dito ba tayo, may kumagat pa dito sa may damuhan. Ito yung hahaltingin natin. Kagatin mo kagad. Hindi sigurado yan mga tayo. Hindi natin mataas yung stand matay kasi bali naputol kasi yung isang yung paa. Bali na dislocate pa to. Hindi dribble lang ako. Yun na kumakain. Yun, huli. Yun, maganda mga tayo. First cut tayo mga tayo. Gandang size, sabi ko na ito. Thank you Lord. Ganda size Atay Ay, naku, thank you talaga Lord. Meron tayo pa dyan. Ay,
Bilisan nyo mga katoy. Saan na kayo? Binakbakan ko. Good ganda kasi ng otak. Ay, gabi. Ganda size pa naman. 4 fingers oh. Uy. Thank you. Yun oh. 1-0 tayo matay. Uy, nagkasapot-sapot naman ka daw. Nagsisimula pa lang, nagsasama na kayo kaagad. Ginagawa mo. Lalabing-labing na agad kayo. Mamaya na. Dalaw natin matay sa gitna. Yan. Yan tayo sa may tayo mo. Oo. Galing tumayo ng floater ni kasi Dil. Ay, aba, kinagat na. Sus, Mariusip natin. Hindi natin napansin. Grabe, kinagat na pala. Nakagat. Depende po sa galaw. Ay, uy, ang ganda. Sabi ko na nga ba, grabe na laki mo kasi. Nasa gilid lang. Para parehas yung size mga kasi. Tingnan mo tayo, ang laki. Pakita ko sa inyo mga tayo. Ay, makawala pa to. Yan o, 4 fingers mga tayo. Oh, ibig sabihin lampas na. 4 fingers. Hindi makita yung daliri ko. Ito, katsta. Kahit makalima lang tayo ito mga tayo, ayos na. Ay, gandang size talaga. Bilisan nyo mga katoy. Saan na kayo? Bata TV. Ako kasi mga tayo, pag namimingwit talaga ako, gusto ko maaga ako sa fishing spot. Kasi doon kasi minsan maaga talaga ako may ko mga isda eh. Ayun na, kinagat na naman. Binatry ba yung sa akin? Uy! Uy, nawala. Hindi natin nabantay ng gusto. Ito yung pamalayuan natin mga. Kasi itong isa. Grabe, kinugat mo. Dito lang mga kayo sa gilid ito. Sabi ko na nga ba ito? Kasi nanginginahin yung isda. Yan. Uy, malaki to. Malaki. Uy. Good size na rin. Good size na rin. Sinabitan pa yung isa. Good size na yung mga tayo. 3.5 mga tayo. .5 fingers mga tayo. Pwede na to. Yan o. Pwede na yan. Mga 3.2 ganun. Ayan. Sinabitan pa yung isa natin. Uy, ba't ka punta ka na dyan? Sinabitan mo kasi. Sinasabit-sabit mo pa eh. Yan ka lang. Yan. Tatlo na tayo. Gaganda pa ito ng size. Pero mo tayo, nabubulabog pa sila sa tinatapon ko dyan sa pisnit ko. Pero kinakagat pa din. Ayaw lumubog. Tayo mo. Yun. Nauutusan talaga yung floater ni Kachoy Delmar. Ayun na, tinakbulan naman mga tay. Ano, wala na. Ay, malaki to. Wala, malaki. Yun. Ay, parang-parehas. Oh. Ayos na. Sa malayo isda. Nasa malayo, boss, no? Doon may hagis lagi. Ito kasi nakakapagpaano sa akin ito. May kumahagat dito, boss. Kanya sa gilid. Oo, may kumahagat na sa baydamuhan. Malaki yan eh. Kaya hindi ko siya matapon doon sa malayo. Ito gusto ko manting oh. Halos mauga yung damo eh.
Diba? Hindi lang yung upuan mo. Kano na, nakaliman na siya eh. Medyo na sa gilid. Ano po, sa halo minsan, andun sa ano, dito na. Ulit. Dito mo Hindi kasi na ano mata eh. Uy, sus! Living doors. Ito, meron. Basta may dalagang papel. Kinagat ako mga ito, grabe. Bumulak talaga, malaki. Bangga mo yun, oh. Sana meron tayong ano dito mga ito. Dami kumakagat dyan, ano? Ay, kaya naman. Lah, grabe mga ito, umaambon. Tayo sit up tayo ng payong. A few moments later. Mga ito, yung dami na namin nguli yan. Kasi ano, Ronnie. Shoutout ka tayo. Bumili cellphone, nagpadagdag sa akin. Shout out para Michael. Katoy, tingnan mo, nakarami na kami. Umulan kasi kanina mga toy. Grabe. Oh. Yan oh. Alam, malabo pati. Napakarami na mga toy. Oh. Yan oh. Oh. Sus, grabe. Dyan lang yan mga toy. Oh. Dito. Grabe, napakarami na. Ayan oh. Yan, dyan sila kasi Patat TV Vlog. Andito na. Nakarami na kami no. Hey, good morning. Si Kabiwas. Ayun, good morning, Galvin. Ganda na huli. Tara, di tayo. Maulan kasi, no? Bulate. Oh, yun, yan na naman. Ay, malaki to. Oh, ala. Oh, grabe. Oh, ganda size, oh. Oh, mga toy, oh. Grabe, oh. Pa-welcome na naman kay Kabingwit. Oh, toy, grabe, ang tingnan nila, oh. Naulanan kayo? Hindi. Oh, naulanan din. Kabiwas! O yan, kasama pala si Kabiwas, mga toy, oh. Woo! Good morning! Tara na! Grabe, oh. Grabe itong huli na to. Dalawa pa nang hali na, oh. Bakit, Toy? Toy! Grabe. Umukala. Na ano talaga sa ispat na to. Ano pa kayo kuya? Hindi, magalit eh. Ako ano ko eh. Alas 6. Laganda pa ito sa iso. Puta ka ba? Kabiwas oh. Grabe maaga naman. Yun oh, good morning Kachoy. Good morning mga kabiwas. Grabe ang oras ko dumating. Mga alas 6 dito na. Ayan mga tayo, nandito ng tropa. Si Kachoy Ronnie Boy. Si Kabiwas TV. Yan. Good morning Kachoy. Si Bata TV. Yan. Pa-support na lang sa mga channel na mga Katoy. Ayan, yun, si Manoy. Yan, good morning sa mga kababayan ko dito. Naman yan, mga isda! Kaso maambo na, wala na naman. Gapo. Diyos ko Lord. Huwag naman. Ay, kinagat na. Kinagat na. Ay, kinagat na rin akin. Ayun, huli. Huli doy, huli. Kunin mo. Sayang. Ayan, nilalakad. Yan, laki. Ay, good size na rin. Ay, grabe naman si Idol. Aga. Pang-uli na yung huli. No? Thank you, Galing, thank you. Yan, start tayo ulit mga tayo. Malabo talaga si cellphone ko. Walang araw eh. Mag-video na ba ako o paano muna ako? Grabe mga katoy, ano, nahanap ni Kabiwas na spot yan sa may bandang kaliwa. Sunod sa dole. Ayan na. Uli! Kalupit! Kalupit! Tara, 20-20 daw, sa isa na tayo. Hindi, nililinis nga nila, andun sila eh. Dapat doon tayo eh. Parang wala makapamimita, linis na. Nililinis nga, dapat doon nga tayo. Nalikod. Nagkamali na naman. Yoyo! Ginagawa mo! At sinigawan, patay tayo. Patingin ka, Choy. Ang laki oh. Okay, oh. Kaso baka matanggal na isang Grabe. praso na Oy, tayo. grabe. Okay. Doon siya mga tayo pong spot oh. Nahanap ni kasi ano, Mon yung ano ni Kabiwas TV. Yung spot niya malupit. Nakarami na kagad mga tayo. Grabe, kakarating lang. Ang lalaki pala oh. Ay nga dyan, sa gano'n niya yung lumulutang. Grabe, ang lalaki pala mga tayo. Kaya pala kada sinasalo niya yung bulate pag landing eh. Si Bata TV nakadali na rin isa kaso nirelease niya kasi ano, 3.1 fingers na dali. Diyan pala yung marami, no? Dito, nanay pala dito. So tayo dito. Kaso problema, diyan na naman mga toy, ulan na naman oh. Dito kanina oh, nag-ulan dito. So ngayon dito naman sa bandang kanan naman. So, pero sige lang. Ay na, dinidribble na no.
Yun, nadali rin. Oo, kakatapon lang yan na naman mga toy. Oh. Sa maliliit. Ito naman. Minsan kasi mga toy, sa ano yan, sa sit up yung ano. So, yan na, kinakagat na naman kay Ronnie yung ano, yung puti mo. Oh, sabi ko sa'yo, malaki. Ala, katoy malaki. Ay, ano ba to? Ay, ala, laki. Katoy, yan laki. Ay, grabe. Grabe, nag-champion na. Grabe, ang laki. Grabe ang katoy. Six finger oh. Ay, Grabe si Idol Ronnie. ang yan. Talo yung mga Talo yung akin Shoutout pala si Mrs. mo, baka gumaling na pag nakakita niya yung ano, huli natin. Magaling na ay, salamat naman sa Diyos. Eh, araw-araw kain ng shell eh. Oo, makukuha yun sa ano, sa mga ano, seafoods. Oo. Grabe, ang laki mo yan. Yan mga tayo, pasensya na kayo mga tayo sa video natin kasi pabugso-bugso tong ulan mga tayo. Baka magbasa tong ano natin. Yung cellphone natin. Ito yung nakadali tayo ng ano, dalang. Oh, kala ko kung anong pumasag. Grabe, oh. Pero maliit. I-release natin para lumaki. Madali ni Kuya Dama to. Mga isang buwan pa. Ayan, malaki. Ayan, oh! Nadali mo rin, oh! Uy, malaki. Oh, malaki, oh. Oh, tabing wet. Congrats, nadali mo na rin. Yun, nakakaingit sila. Tara na. Pamingwit na. mga kapatid. Mamambon-ambon kasi mga tiga, yung mga tropa ayaw pang gumiwas kasi pag nakasit up na sabay takbo na naman. Ayun din, malaki rin sa kabila. Oh, pusit na pusit. Wala silang dala. yung matay pasensya sa video natin. Ganda ng hatak. Ito, maganda tong hatak. Ganda ng hatak ng sige, ganun na eh. Pagkita rin, sabi ko, biwasin nyo. Yun na nga mga katsoy. Dito na po magtatapos ang ating video na medyo magulo sa bandang huli. Kasi ano kasi mga katsoy, bali nag-ulan-ulan. Hindi makapag-sit up ng stand. Tapos sabayan pa ng putol yung isang paa ng ano natin. So yun na nga. So bali na pagkasundan mga katsoy ng, ano, ng grupo. Bali gustong ma-experience ni, ano, ni Kabiwas TV doon sa may ano, sa may Bagong Bayan fishing spot natin. So tara at samahan natin sila dun mga tayo. At bago matapos mga tayo, at tayo magsa-shoutout pa ulit. Pangako ko sa inyo kanina. Shoutout kay Gison Alas Vlog, yung shoutout. At shoutout kay Negrong Gala Vlog, yung shoutout. Thank you Choy. Yung Black Hook TV, yung shoutout. So ganda ng ano ito, parang pang ano, pang movie. Rami Jun Vlog, yung shoutout. Yun. Jerbs Kabantog, yun, shoutout kay Choy. Yun, nakadali pa rin si ano, si Bata TV Vlog. Eh, shoutout kay Papa Ching at kay Kuya Bilog, yun, shoutout. Yun, maraming salamat mga tayo sa nagtsagang manood. At pakita ko sa inyo mga tayo yung huli namin. Ito yung ano, Ronnie. Ito yung Ronnie, pakita natin. Yung huli natin na nakakadali ka ng plak-plak. Ito na lang po. Shoutout nga pala sa mga tropa natin dito. Grabe mga katoy. Oh, wala pa yung huli nila, ano yan, nila kasi ano, Bata saka ni kasi Iwas. Grabe. Gawin nyo ko yung ano to tumado eh. Ay, pa-shoutout din sa huli ko. Oh, yun, meron. Oh, Nadali mo. nadali. Oh. Gawin ko nga na to katoy. Thumbnail. Paano ako? Paano tong thumbnail? Gawin ko thumbnail. Sa kabila ano. Yes. Di sila pinalad ng gusto dito mati sa spot natin. Si Kabiwas. Yan, tara mga katoy. Lipat kami doon at papa-experience natin Kabiwas yung talagang sulit na kibita ng Bagong Bayan fishing spot natin. Thank you po. Thank you. A few moments later. Yun, huli. Lako. Yun, oh, grabe. Kabiwas. Nakadali ka naman? Taba. Oh, grabe ka, marbis ka. Patingin na nga huli mo. Ervin no, parang si Tol Ervin ang taba. Oh, shoutout ka kay Tol Ervin. Grabe, ang dami na. Oh, meron pa tayo sa ano, styro. Dito pakita natin mga tol. Yan, madami-dami na rin yan. Oh. Yun. May yelo na, ayos. Ayan mga tol, oh. Iyaw kami. Pla-pla na huli ni Kachoy Ronnie. Yan. Alam na this.
Resback kami mga toy dito sa may ano, Bagong Bayan fishing spot natin. Yan, ayos yan. Yan, kasama natin si Kabiwas TV dito, tsaka si Bata TV Vlog. At si Kachoy Ronnie. Yan. Si Michael Borak. Ganda oh. Taba mga toy. Ali rin si Kachoy Michael oh. Yun. Galing. Yan mga katoy, grabe. Nabot kami ng unos dito sa may ano. Yan, pero ano pa rin, laban pa rin. Yun. Hindi na kami nakapag-video dito mga katoy. Hindi na ako nakapag-video kasi ano, nag-support lang tayo sa mga anglers natin. Sa mga katoy natin dito. Grabe, ang lakas ng ulan. Woo! Yung katoy sa kabila, ang dami nila doon angler sa kabila oh. Yun oh. Woohoo!